Panahon ng tag-ulan, opisyal nang idineklara ng Pagasa. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Opisyal nang idineklara ng Pagasa ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan matapos ang naranasang kalat-kalat hanggang sa malawakang pag-uulan sa nakalipas na 5 araw sa lalawigan ng Pangasinan. Patuloy na nararanasan ng mga pag-uulan at pagkulog-pagkidlat sa iba't ibang bahagi sa lalawigan. Abiso ng awtoridad na posible ang pagbaha o pagguho ng lupa sa ganitong mga pagkakataon. Pinapayuhan din ng mga Pangasinense na ugali ng pagdadala ng payong o anumang panangga sa ulan. Patuloy na i-momonitor ng Weather Bureau ang lagay ng panahon sa mga susunod pang araw habang pinalalahanan din ng publiko na maging alerto sa posibleng maging epekto ng mararanasang panahon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.